Para sa ating episode ngayong araw na to, isang budget-friendly at easy-to-cook dish ang alay natin para sa inyo. Ito ang eggplant and sardines omelette. O, di ba? In short, ito ang tortang talong na may sardinas. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito sa ating recipe. Talong. Kailangan din natin syempre ng sardinas, isang maliit na lata yan. Ito naman yung kamatis, dahon ng sibuyas, bawang, gagamit din ako ng lemon, pwede kayong gumamit ng kalamansi. Bukod sa mga sangkap na to, kailangan din natin gumamit ng mantika, ng itlog, ng asin, at ng ground black pepper. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na kayo, pwede tara na, magluto na tayo. Igisa muna natin yung sardinas. Maglalagay lang ako ng mantika sa isang pan. At papainitin ko na to. Habang pinapainit yung mantika, ang ginagawa ko yung nilalagay ko na kagad yung bawang. Ginagawa ko to para nang sa ganun dahan-dahang maluluto yung bawang kasabay ng mantika. Kumbaga hindi to mabibigla. Kaya naman may iwasan natin itong masunog kagad. Kaya mapapansin niyo unti-unting umiinit na yung mantika, unti-unting naluluto itong bawang. Halu-haluin lang natin hanggang sa mag-umisa na mag-brown yung bawang. At pagkatapos ay ilalagay ko na yung sibuyas. Wala tayong preference pagdating sa sibuyas, kahit anong kulay pwede ninyong gamitin. Mapapula man yan, mapuputi o mapadilaw. Igigisa ko lang to ng mga 20 seconds. At ilalagay ko na yung kamatis. Pinakamaganda kung hinog na kamatis ang gagamitin ninyo. Ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa maging malambot na yung kamatis at yung sibuyas. At ayan, okay na to at this point. So pwede nang ilagay yung sardinas. Ang ginagawa ko sa sardinas, binabawasan ko lang muna ng sauce. Kumbaga 1/4 lang ng total amount ng sauce ang nandito. Yung iba, gamitin na lang natin sa ibang paraan, ano? So ito lang yung kailangan natin para hindi masyadong maging saucy itong ating dish. At pagkatapos na idudurugin ko lang yung sardinas at itutuloy ko lang ang pag-isa ng mga 2 minuto pa. At after 2 minutes, eto na, timplahan na natin to. Siyempre para mas maging masarap. Naglalagay lang ako ng asin at ng paminta. At nasa sa inyo kung gaano karami yan, ha? At para mabawasan yung langsa ng sardinas, naglalagay din ako ng lemon. So haluin ko lang muna itong asin at paminta. Sisiguraduhin lang natin na nahalo na sa lahat ng mga ingredients na nandito sa pan. Magpipiga lang ako ng 1/4 na lemon o isang perasong kalamansi. Yan ang pampatanggal lansa natin. At maghahalo lang ako ng dahon ng sibuyas. Yan, yung dami ng dahon ng sibuyas ay 1/4 lang ng total na dami na nasa ingredient list. Haluin lang natin at ready na to. Ipapa-cool down ko lang, i-prepare na natin yung talong. At dahil nga eggplant and sardines omelette ito, o tortang talong na may sardinas, kailangan natin ng itlog. Magka-crack lang ako ng 3 pirasong itlog dito sa isang bowl. At ibibit ko lang ito, o babatihin. Since malasa na yung sardinas, hindi na natin kailangan asinan itong itlog. Siguraduhin lang natin na maging smooth na yung texture at pagkatapos niyan, ready na to. Itatabi ko lang muna yung itlog at i-prepare naman natin yung talong. Bago magmukhang ganito yung talong, may konting preparasyon pa yan. Kailangan munang lutuin yung talong hanggang sa lumambot ito. Kaya nilalagay ko to direkta sa apoy. Parang sinusunog lang natin yung balat. Or actually, sinusunog talaga natin yung balat. At habang ginagawa ko yan, binabali-baliktad ko rin itong talong. At itutuloy ko itong ginagawa ko hanggang sa magkaroon na ng crack yung talong at may lumabas na ng steam. Ibig sabihin niyan, luto na yung loob. Babalatan na natin itong talong pagkatapos, mas madali na yung balatan. Pero syempre, ipapa-cool down muna natin ito para hindi tayo mapaso. At once na ready na yung talong, eto na. Ipe-prepare na natin ito. Kumukuha lang ako ng tinidor. Tapos fina-flatten ko lang ito. Kumbaga kinukortehan lang natin. Gagawin ko to dun sa 2 pirasong talong.
At pagkatapos, ready na tayo para lutuin ito. Kumbaga, ito na yung pangalawang pagluluto. Ilalagay na natin yung sardinas dito sa talong. Kumbaga, totortahin na natin. Magpapainit lang ako ng mantika dito sa isang pan. At habang pinapainit yung mantika, isasawsaw ko lang yung talong dun sa beaten egg. Basta siguraduhin lang natin na nakot na ng itlog lahat ng bahagi ng talong. At sa oras na uminit na yung mantika, idediretso ko nang ilagay yung talong. Yan, so ilalagay ko na yung talong dito sa mainit na mantika. Ang gagawin ko ay lulutuin ko lang yung nasa ilalim na part hanggang sa maging golden brown na yung kulay. Pero syempre, habang ginagawa natin yan, ilalagay na natin yung sardinas. O yung mixture ng sardinas na naluto natin kanina. Yan, so magsuscoop lang ako ng mixture ng sardinas. Ilalagay ko sa ibabaw at pagkatapos ay i-spread ko lang. At isang bahagi lang yung lalagyan natin para mas madali. Pagkalagay ng sardinas, nagtatap pa ako dito ng dahon ng sibuyas. Diba? Mas maganda pang tingnan. Yan, at bago natin baliktarin itong talong, para talagang kumapit yung sardinas sa talong, ang ginagawa ko ay naglalagay pa ako ng beaten egg mixture sa ibabaw. Alam nyo ba kung para saan yan? Yan ang nakakatulong para i-bind lalo yung mga ingredients na nasa ibabaw. So pagkalagay nitong itlog, hindi pa nagtatapos yan dyan. Kailangan pa nating sandukin yung mainit na mantika. So itatabi ko lang muna itong talong sa gilid para may space ako dun sa mantika. No? Kukuha ako ng kutsara. Mas malaking kutsara, mas maganda. Magsuscoop lang ako ng mainit na mantika, dahan-dahan kong ilalagay sa ibabaw ng talong. Alam nyo ba nangyayari dyan? Unti-unting naluluto yung itlog na nilagay ko. At unti-unting magiging stiff yan. Habang naluluto yan, o yan syempre, kumakapit na ngayon yung sardinas. Hindi na ito mahuhulog kapag binaliktad natin mamaya. At dahan-dahan lang yung pag-scoop lalo na kung teflon ang inyong lutuan para hindi ito magasgas. So yun, tinutulak ko rin yung talong sa kabilang bahagi para yung dalawang sides naman. Sigurado tayo na talagang nag-bind na mabuti. Mabuti na yung sigurista, di ba? Para nang sa ganun, alam natin na maganda yung kakalabasan nito. At yan, ginagamit ko pa yung spatula. Ito na yung panghuli Talagang naninigurado ako, tinutulak ko na yung mainit na mantika sa gilid. So magkabilang gilid yan. Yan, so tinitilt ko lang yung pan. Nang sa ganun ay mas maraming mantika ang pumunta dun sa kabilang side. Okay na to. Pwede na nating ibaliktad. Kailangan lang nating hawakan yung stem o yung tangkay ng talong. Iangat lang natin ng konti. Gagamitan natin ng spatula. No? Tutulak natin yung spatula sa ilalim. Importante na ititilt natin yung pan para yung mantika mapunta sa isang side. Nang sa ganun, kapag binaliktad na natin yung talong, hindi tatalsik yung mantika. Itutuloy ko lang itong ginagawa ko ng mga 1 minuto pa o hanggang sa tuloy ng maluto yung kabilang side. At pagkatapos ay kukuha lang ako ng isang malinis na plato. At this point ay ready na to. So ililipat na natin ito sa plato at gagawin din natin yung same steps dun pa sa isang peraso na talong na natira. Yan, ilalagay na natin to sa plato at dahan-dahan lang ang pagkuha para talagang buo yung makuha yung talong. Papatuloy lang natin ng konti yung mantika. At idiretso na natin ito sa plato. At tandaan niyo yung part na may sardinas dapat ang nasa ibabaw. Yan, so dahan-dahan lang para mabuo itong talong. Ayan. Ready na to. Once na maluto na lahat ng talong, pwede na natin itong iserve. Ito na ang ating eggplant and sardines omelette alias tortang talong at sardinas. Tara na! Kain na tayo! I'm sure available itong ingredients ng ating eggplant and sardines omelette, di ba? Madali lang bilhin at talagang budget-friendly pa. Kaya subukan nyo itong ating recipe, Para naman sa inyo na lagi nagko-comment at lagi nag-share ng mga videos natin. Shoutout muna tayo. Alright, hello sa iyo, Kelvin Vallejos at kay Hunyango. Hi rin sa'yo, Mr. Urag. Lieta Temilioso, hello. Hi, Ian Robles at kay Cecil Roque. Hi rin sa'yo, Chef Warren T. Martinez. Janelle Llanes. Hi, RV Vlog Story at kay Flora Lee Presilia. Hello rin Danilo Lim.
Jason Margalio, Phil's Appetite at Verge TV. Hi Jessica Ariza Apaap, Lara Lakwarin, kay Papa Rapski. Hello kay Jackie Torres at kay Franz Vlogs. Hello rin sa'yo, Wayne 12 at kay Will Fredo. Hi Ian Chua, Rans Lutong Bahay, Irene Miranda. Hello rin sa'yo, Athena Tungkayo, Richard James, at kay Truepa Station. Hi Tang Orbita, kay Eden Garaygay. Hello rin, Neil Tesoro, the Saudi Boy. Hello, Kuripot Channel. Puffy Dog at kay Phil Morocco. Hello rin sa'yo, Marky G Vlogs. Kay Manuel de la Cruz at kay Doggy's World PH. Maraming salamat sa pag-comment at sa laging pag-share ng ating mga videos. Sana huwag kayong magsawa. Para doon naman sa inyo na hindi pa nagpa-follow sa atin sa Instagram, i-follow nyo naman ako. I-search nyo lang Panlasang Pinoy. At doon din sa mga hindi pa nagsasubscribe dito sa YouTube, pakiclick lang yung subscribe button na nasa ilalim ng inyong video. Okay? Maraming salamat sa pagnood ng video na to at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.